naman po. Pataka man lang. Ikaw okay, wala wala yung audio para sa uh, ano si Sarah. Sa perspective ng audio mo. Nawawala wala daw audio. Ang pruning is masakit. Yung ipruning yung mga masamang ugali natin masakit yan kapatid. Pero accept it with a humble heart. Pakumbaba. Hallelujah. Amen with a humble heart. Kaya mga kapatid, ito po yung, uh, yung sabi ng Panginoon natin ngayon na ipakumbaba natin yung mga sarili natin. Kailangan yung pagpakumbaba. So, uh, according to Galatians 5.22 Meekness, humbleness, yun ang kailangan ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya mga kapatid, pag andito tayo sa fruit of the Spirit, ano na, Ah, uh, gamitin tayo ng Panginoon hindi ako hindi hindi ako maniwala sa taong hindi makapa, magpakumbaba na gamitin ng Panginoon no way i tell you hindi gamitin ng Pang hindi magamit sa Panginoon yung taong hindi marunong magpakumbaba kasi yung taong hindi marunong magpakumbaba hindi rin marunong magforgive hindi rin marunong magforget hallelujah yun yun is the key hallelujah kaya Uh, humbleness is the key mga kapatid para magamit tayo sa sa parasan ng Panginoon. Kaya yung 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 pruning masakit pero pag i-accept natin yung pruning ng Panginoon, just accept it and say thank you Lord. Ako yan Panginoon. Forgive me. Yun lang. Wala namang iba. Ano pa ba? mag-retaliate kayo na magsabi kayo na ako naman yung giigo. Ako naman na. Hindi ako maniwala nang Biblia kasi ako permilang lang ko na ego, di ba? May mga taong ganyan. Pero I tell you kapatid, be humble. Accept what the Bible says. Hallelujah. Kasi ito po 'yon ang katotohanan, is ang Biblia, ang salita ng Diyos. Ito po 'yung katotohanan. And ye shall know the truth and that truth shall set you free. Amen. Sabi ng Bible. Hallelujah. Kaya mga kapatid, ang pagpakumbaba ang pruning ni Lord is yung pride natin. Putulin 'yan. Ipaputol natin 'yan sa Panginoon. Hallelujah. Masakit minsan, masakit magsabi ng sorry. Masyadong masakit. Masabi masyadong masakit. Hindi tayo maka-forgive. Hallelujah. Pero pag ipaputol natin 'yan sa Panginoon, mga kapatid, gamitin tayo ng Panginoon. Hallelujah. The Holy Spirit hindi rin makagalaw, ang makakilos ang Holy Spirit sa ating mga buhay pag ang pride anjan Ayaw kong maniwala na magsabi ka ginamit ako ng Holy Spirit, sabi ng Holy Spirit pag ang pride anjan pa sa buhay mo, hindi mo ako mapapaniwala dyan. Hallelujah. Kaya the key is humbleness, mga kapatid. Ang key talaga is humbleness. Hallelujah. Kaya ito po ang sabi ng Panginoon i-proning tayo. Once magpa-proning tayo, sabi ng Panginoon, I will rem remain in me and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is severed from the vine, and you cannot be fruitful unless you remain in me. Kaya yung connection natin palagi kay Jesus Christ kasi siya po ang puno at tayo ang mga sanga. Hindi po tayo ma sa puno. Kasi pag ma tayo sa puno, wala ang buhay natin ay wala na. Hallelujah. Parang maano para tayong mga astray. Mga astray ba. Para tayong mga layaw. Hallelujah. Pag hindi pag ma tayo sa puno. Tulad ba ng ano mga kapatid? Yung connection ng ano ba diyan? Ano yung ano yung ano diyan sa Sukoteko. So, Sukoteko so, dyan. <laughs> Hallelujah. Yung ilaw. Sukoteko. So, Sukoteko. So, yeah. Sukoteko dyan sa South Cotabato. South Cotabato. Oh. cooperative ba yan, Sir Bong? Okay. Yeah, yung cooperative. So, yung Sukoteko. So, pag ma-disconnect tayo, ma maputulan tayo ng kurente, dahil po hindi tayo nakabayad, so maputulan tayo ng kurente, wala ng ilaw, wala ng liwanag. Hallelujah. So, mahirap ang buhay pag walang walang ilaw. Diyan, wala na tayong kurente, hindi na tayo makapag-ano sa telebisyon, mga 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 news, hindi na tayo. Kato, ito po ang ang ibig sabihin ko mga kapatid. Pag ma-disconnect ma din tayo sa sukutiko or sa kurente, ito po si Jesus. Pag ma-disconnect tayo ni Jesus, wala na din tayong liwanag, wala nang ilaw, wala nang connection. Hallelujah. No, oh. kung wala tayong kurente, hindi na tayo makapag-call sa telepono na meron tayong kontak, katulad yan ni Jesus, magma-detach tayo ni Jesus, wala na tayong kontak ni Jesus, ano na ang buhay natin? Hallelujah. Wala na. Kaya kailangan nating kontak palagi sa Panginoon, mga kapatid. Remain in me and I will remain in you. Kaya kailangan din sa sukuti ko hindi tayong maputulan dahil po pag wala na tayong ilaw, mahirap dyan, wala tayong kurente. Yun din. Yun ang example. Simply as that. Hallelujah pag wala tayong ilaw, hindi na tayo makagalaw ng maayos, walang ilaw, wala nang liwanag, hallelujah, paano tayo kumilos kumilo sa bahay, paano tayo makaano ng telebisyon, wala na pong kurenti, walang kurente, kaya mahirap pag walang ilaw, hallelujah. Kaya ito po ang example ko sa inyo. Pag ma-detach tayo ni Jesus, walang kurente, hindi na tayo makapag-connect kay Jesus, wala, mawal, ang buhay natin ay ano, Diba? Hallelujah. Kaya mga kapatid, palagi tayong makonect, makonect ang relationship natin kay Jesus. Kaya hindi mahirap mga kapatid. Hallelujah. Importante lang dyan, ipapruning lang natin yung mga masamang ugali natin. Huwag tayong mag-retaliate mga kapatid. Once may magturo sa salita ng Diyos na masakit para sa inyo dahil po naigo kayo. Naigo kayo dahil ikaw yan. Ikaw yan. Accept it and forgive. Hallelujah and uh, as forgiveness to the Lord. Hallelujah. 'Yun man ang, ang ginawa ko. Yung dati parang masakit ba May mag na. Yung ano, may mga preaching na maigo ka talaga. Sabi ko, Lord, ako 'yan. Patawarin mo ako, Lord. Lord, ako 'yan. Sabi yeah, yeah. sinabi ko talaga 'yan sa Panginoon. Kaya binago ako ng Panginoon. Hallelujah. Kaya 'yun mga kapatid, masakit ang pag-proning. Kaya huwag na huwag tayong mag-detach sa puno na si Jesus Christ. Palagi tayong makakonect sa kanya. Kasi pag wala si Jesus sa buhay natin, walang mabago sa buhay natin pag wala si Jesus. Pag walang Holy Spirit. Hallelujah. 'Yun mga kapatid. Kasi kailangan yung proning. Masakit yung proning, but we accept it. Hallelujah. We accept it. Humble, we must humble our hearts to accept the fact na tayo yan yung naigo sa salita ng Diyos tayo yan. Hallelujah. Kaya masakit man pero i-accept natin. Amen? At unti-anti tayong bagu baguhin ng Panginoon through the work of the Holy Spirit. Kaya mga kapatid, ito po yung verse natin ngayon. Yes, sabi niya, Yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me I, I and I in them will produce much, much fruit for apart from me, you can't do nothing. So, mag -produce. kung hindi tayong ma-detach sa, uh, sa puno na si Jesus Christ, mamunga pa tayo, mas lalo pa tayong mamunga. Katulad ng grapes, wine, hallelujah. Pag napruningan na tayo mga kapatid sa ating mga pride, sa ating mga masasamang ugali, pag ma na yan, pag maputol na yan, gamitin tayo ng Panginoon at maraming mga bunga na ma, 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 -ano natin, ma-avail natin. yung bunga sa Espiritu Santo, yung sa Galatians at susunod yan yung bunga na yung yung mamunga tayo ng soul ba? Soul winning, yun ang gusto ng Panginoon na hindi lang bunga sa Espiritu na andyan sa atin, mamunga tayo ng mga souls. Pag mag-preach tayo, uh, tayo sa salita ng Diyos, maraming mga taong lumapit kay Jesus through your life. Kasi gamitin tayo ng Panginoon sa, sa pag-preach sa salita ng Diyos at doon magkaroon tayo ng bunga ng mga kaluluwa. Yun. Kasi itong Alpha and Omega Radio Online, gamitin ito ng Panginoon. Ang mga preacher dito, serbong kagapi, magkaroon ng maraming kaluluwa. Mamunga tayo. Yung mga listeners and viewers natin, yun ang mga bunga natin mga kapatid. Kasi nag, dahil po nagpa-pruning tayo. Hallelujah. Dahil po napruningan na tayo ni Jesus at hindi tayo na-detach sa, sa puno na si Jesus Christ. Hindi tayo na-detach, connected tayo palagi kay Jesus Christ. Kaya yung mga bunga natin dito sa radio, tingnan yung mga kapatid, hallelujah. Magkaroon ng malawak na uh, ministeryo itong Alpha and Omega, hallelujah. Dahil po, uh, maggamitin tayo ng Panginoon. Kayong mga listeners ngayon, mag-preach kayo sa mga kapitbahay ninyo upang mapalaganap ang salita ng Diyos sa whole world saan man kayo ngayon sa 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 saan kayong bansa ngayon mga OFW i challenge you pag na, nakinig kayo sa salita ng Diyos dito sa Alpha and Omega is share ninyo sa mga sa mga friends ninyo sa Facebook kasi marami tayong ma-reach out dahil po meron na tayong social media Hallelujah. yung mga Facebook friends natin, i-share natin ang love of God mga kapatid. Gamitin tayong lahat sa Panginoon sa paglaganap, sa pag sa pag-spread out sa sa word niya. Hallelujah. Ito po yung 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 layunin ng Panginoon. Ito po yung yung layunin, yung mission and vision sa Alpha and Omega Radio Online is to preach the gospel to the whole world around the globe. Hallelujah. Yung, yung vision and mission ng Alpha and Omega is to know Jesus and make Him known. Hallelujah. Kaya i i-ano natin, Ispread out natin yung good news about our Lord Jesus Christ. Amen? Hallelujah. But first of all, kailangan tayo ng pruning ng Panginoon. Kaya ang mga taong hindi magpa-pruning sa Panginoon, mas stop ang pagpagamit ng Panginoon yung mga retaliation spirit, yung mga spiritong muritaliet, hallelujah. Yung, yung spirit na muritaliet, mga kapatid, yun pride yun, hallelujah. Kaya sad to say na yung mga taong ganyan na mag retaliate na, mag-forgive man ako, mag-forgive ako pero hindi ako maka-forget sa ginawa niya. oy in Jesus' name, I rebuke you. In Jesus' name. Mag-forgive ka, tapos hindi mo na-forget yung ginawa niya. No way. Hallelujah. Pride is andyan pa rin sa iyo. Hallelujah. Kaya kapatid, kailangan yung pakumbaba. Ang pag pagpakumbaba ay pag andyan ka na sa Panginoon at ang Holy Spirit ay mag-guide sa iyo, ang pagpakumbaba ay easy lang. Hindi, hindi mahirap yung pagpakumbaba. Ako yan, Lord, forgive me. Brother, ako yan, naka, nagkasala ako sa iyo. Forgive me. Hindi man yan mahirap. Hallelujah. Hindi mahirap. Kaya every time mag-forgive tayo. Mag-ask forgiveness tayo. Hallelujah. kasi yun ang gusto ng Panginoon. Forgive and forget. Yun mga kapatid. Kaya gamitin tayo ng Panginoon pag yung spirit natin is andyan yung forgiveness. Andyan yung forget. Forgive and forget. Wala ng pride. Kasi pag wala na yan, mapruningan tayo ni Lord Jesus, wala na yan, gamitin tayo ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Ito man ang purpose natin sa Alpha and Omega. Kaya, I thank God talaga na alam ko, someday, marami pang mga tao na mag-share sa Word of God, marami pang mga tao na makipag-partner natin dito sa Alpha and Omega. Hallelujah. Alam niyo mga kapatid, maraming mga taong may, may mga karamdaman na pinagaling ng Panginoon through Alpha and Omega through the prayer warriors through the woman of God sa healing prayer. Hallelujah. Na napagaling sila. Na pinagaling sila ni Lord. Hallelujah. Ginamit ang Alpha and Omega radio online. Mga mga man of God and woman of God sa iba't ibang bansa. Lahat kami nag-prayer sa inyo. Meron lang kayong mga prayer request, i-send nyo lang yung mga comment below sa page ng Alpha and Omega marami kaming mag-pray sa Amen. Hallelujah. Kaya itong Alpha and Omega uh, uh na ano na ng Panginoon, na design po ito yung Alpha and Omega Radio Online dahil po maraming mga tao na maabot sa ano sa salita ng Diyos at maraming mga tao na pagalingin ni Lord through sa mga taong gamitin ni Lord dito sa Alpha and Omega Radio Online. Hallelujah. Kaya mga kapatid, kailangan yung pruning. Pruning lang. Amen? pakumbaba. Ibaba natin yung pride natin. Gamitin tayo ng Panginoon. Amen. Remain in me and I will remain in you. Huwag po tayong mag-disconnect kay Jesus Christ. Always ang connection natin kay Jesus Christ. Pag always ang connection natin kay Jesus Christ anytime. Anong ano ano ang ano ang hilingin natin sa Panginoon? Ibigay niya. Hiling ano lang yan, easy lang yan kay Lord. Healing sa ating mga karamdaman, sa ating mga sakit, easy lang yan kay Lord. But the requirements is you have to connect always to Jesus. You have to connect always to the Holy Spirit. Hallelujah. Yun lang mga kapatid. Pag uh, ready na tayo ang ating mga uh, ang mga, uh, mga buhay natin connect, always connect to the Lord Jesus Christ. Always connect to the Holy Spirit. Yun lang. Wala nang iba. Easy lang mga kapatid. Hindi na tayo mamroblema ng magpunta pa ng hospital, maraming bills sa hospital, malaking bills sa hospital. Hindi na yan kailangan mga kapatid. Yung heart lang natin, yung, uh, yung relationship natin kay Jesus Christ, ayusin lang natin. Katulad ba ng preaching ko dati sa ano? Last week? Last week, nag-preach ako ng just one touch of Jesus. Yung babaeng 12 years suffering from bleeding yung faith niya, yun ang nagpagaling sa kanya. Hallelujah. Faith. Faith niya. Yung faith lang niya na makatouch, matouch lang niya yung robe ni Jesus Christ sa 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 crowd crowded yung talaga crowded nag, nag nagsiksikan yung mga tao doon pero yung isang yung isang woman yung isang babae na gusto niyang gumaling na iniisip niya na matouch lang niya yung robe ni Jesus mag, mag siya ni Lord, di ba? Yung miracle happen during that time. Kaya mga kapatid, just one touch of God. Hallelujah. Just open our hearts to the Lord. Magpapruning lang tayo ni Jesus. Hallelujah. Just one touch of God. Walang imposible sa Panginoon. Miracle will happen. Kaya mga kapatid, remain in me sabi ni Jesus. Remain in me and I will remain in you. I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from me, you can't do nothing. Amen? Apart from Jesus Christ, wala tayong magawa, mga kapatid kahit na magpahiro-hiro tayo, kahit magsabi marami akong pera, marami akong magawa, marami mga tao magsabing ganyan, marami akong pera, marami, uh, healthy ako, wala akong sakit, ano ako, nag-give nag ako ng, ta, uh, ng, ng, offering sa mga ganung ganun No, hallelujah. Pakumbaba, importante is yung humble heart. Humble heart lang mga kapatid. Yun ang gusto ng Panginoon. Pakumbaba lang tayo. Hindi tayo mag, magmayabang na meron tayo. Hallelujah. Meron tayo, maraming pera, magmayabang tayo. Mag magawa ko ang lahat dahil marami akong pera in Jesus name. That is not hindi 'yan kalooban ng Diyos, mga kapatid. Importante yung good relation, yung true relationship natin kay Lord Jesus. Hallelujah. At sa Holy Spirit. Yun, we rely on the work of the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, we can't do nothing. Without Jesus and the Holy Spirit, we can't do nothing. Kaya mga kapatid, pruning. Hallelujah. Ito po sa John 15. Pruning. Masakit ang pruning, pero pag magpa-pruning tayo, ang ganda ng buhay, mamunga tayo ng marami. Hallelujah. Maraming bunga. Bunga is yung mga kaluluwa. Through your life, pag mag-preach kayo sa Word of God, maraming mga kaluluwa na magpalapit kay Jesus. Yun ang bunga. Yun ang totoong bunga ng mga kapatid. Hallelujah. Hallelujah. And dito pa sa ano when uh dito sa but if you remain in me verse 7 but if you remain in me and my words remain in you you may ask for anything what you want. Hallelujah. Yeah, promise ng Panginoon ito. Hallelujah. But if you if you remain in me Sana 'yon. Verse 7. But If you remain in me, and my words remain in you, you may ask for anything what you want. See? Ang ganda ng promise ng Panginoon. Hallelujah mga kapatid. Pag hindi tayo ma ni Jesus, hindi tayo ma sa puno, tayong mga sanga hindi ma-detach, uh, ano, whatsoever we ask, anything, kahit anong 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 hilingin natin sa Panginoon. Promise yan ni Lord. Nangailangan kayo ng healing sa sakit mo. Promise yan ni Lord. Hallelujah. Praise God. Nangangailangan kayo ng pang, pang bills mo. Ibigay yan ni Lord. Hallelujah. But do not detach the the what it says, divine, ang puno. Hindi tayo mag-detach. Remain in Jesus remain our connection to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. You uh, uh you can ask. May you ask anything what you want and I will and it will be granted. Sabi ng Panginoon, it will be granted. Hindi liar si Lord, mga kapatid. Hindi liar yung promise ni Lord, hindi liar yung salita. Hindi liar si Lord hindi siya hindi siya ano yung sa Tagalog hindi siya bakakon sa buwano hindi siya liar tutuparin talaga niya yung mga promises niya kung ano ang promise niya tutuparin niya sa buhay natin but the condition is do not detach from the vine hallelujah hindi tayo mo detach patuloy ang connection sa sa puno natin na si Jesus Christ hallelujah amen yun ask anything what you want ask anything what you need. Hallelujah. Ask anything what you need. Kagalingan sa mga sakit. Kailangan mo ngayon. I-prepare mo yung heart mo. Connect to the Lord Jesus Christ. Connect, always connect to the, to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nangangailangan kayo ng mga ano, kahit ano pang pangilangan mo. Tutuparin niya ni Lord. Yun ang promise niya. Hallelujah. Praise God. And it will be granted. When you produce much fruit, you are my true disciples. Hallelujah. Amen. Kung magproduce daw tayo ng maraming bunga, totoo po tayong mga disciples ni Lord Jesus. Amen. This brings glory to my Father. Hallelujah. Sabi ni Lord Jesus. Hallelujah. I have loved you even as the Father has loved me. Remain in my love. Hallelujah. Remain in my love yun talaga ang gusto ng Panginoon. Mag, magpabilin tayo sa love ng Panginoon, mga kapatid. Halimbawa, magsabi tayo, nahigug, na, na love ako sa Lord, pero wala kang love sa, sa brothers and sisters mo, sa kapwa mo. Saan ba yung love dyan? Sabi ng Panginoon, remain in my love. When you obey my commandments, when you obey my commandments, you remain in my love just as obey my father's command hallelujah just i obey just as i obey my father's commandments and remain in his love now dito po sa commandments mga kapatid ha yung utos ba yung utos utos ng panginoon pag na-love tayo sa panginoon mag-remain tayo uh, pag pag na tayo sa panginoon i natin yung commandments remember this mga kapatid itong biblia na ito ang laman ng Biblia is yung utos at saka promise. Utos at saka promise. Ito po ang dyan sa Bible. Yung command ng Panginoon at saka yung mga promises niya. Kaya, itong commandments, mga kapatid, ay i-challenge ko sa inyo ngayon. Kaya na-love tayo sa Panginoon. Alam ko, yung viewers and listeners natin, bakit palagi kayong nag-view -nag araw-araw dito sa ano sa sa alpha and omega dahil po love ninyo ang Lord dahil po dito kayo na, na narini, nakakinig sa salita ng Diyos araw-araw alam ko love niyo ang Panginoon amen kasi nag, nag ano din nag spend kayo ng time sa pag-view dito sa Alpha and Omega Radio online dahil po maraming mga mga preachers dito nagturo sa salita ng Diyos now uh, if you love me keep my commandments now challenge mga kapatid Uh, ano ba ang expression sa love natin sa Panginoon? Na-love tayo sa Panginoon, na-love din tayo sa mga kapwa natin. Hallelujah. Kaya ito po yung challenge. Meron akong challenge sa inyo ngayon. I hope kasi salita ito ng Panginoong Jesus mga kapatid. Uh, Mag-remain tayo sa love ng Panginoon. Now, ah, uh, ang eh, yung yung commandments at saka yung promises ng Lord. Iano ano natin ha? Ito po ang Bible, yung commandments niya na i-love natin yung mga kapwa natin. I-love natin si Lord through loving our brothers and sisters in the Lord. Uh, regardless of who he is, regardless of who she is, regardless of our religion, no, no way. Hindi tayo mag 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 Mag, ano, mag, magtingin sa mga religion, kundi yung love ng Panginoon ang tingnan natin. Hallelujah. Amen? Yung love ng Panginoon. Kaya, oh, hindi tayo mag-ano, wala ba tayong discrimination? Hindi tayo mag-discriminate na ibang religion sila or whatsoever, ibang ano sila. We love them but we teach them through the Word of God. Through the love of God. Hallelujah. Kaya mga kapatid, itong commandment, sabi pa niya dito, i have loved you even as the father has loved me remain in my love when you obey my commandments you, you remain in my love just as obey my father's commandments and uh, uh, these things so that you will be filled with my joy yes your joy will be overflow this is my this is my commandment love each other in the same way i have loved you There is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Hallelujah. Amen. Now, uh, yung ano ba mga kapatid, yung love natin sa Panginoon. Halimbawa, nakapag-view kayo dito sa Alpha Omega Radio online. Bilang expression sa love natin, one of the commandments of the Lord is giving. Hallelujah. Hindi lang pag-give ng uh, pera, hindi lang pag-give ng uh, kasi pag ang ang concept manggod natin minsan ang concept natin pag mag, magsabi na tayo ng giving pira na kaagad no mag-give tayo through uh, sharing the word of god mag-give tayo through advices mag-give tayo through through money our love offering our giving of tithes to the lord hallelujah kaya giving is one of the commandments to the lord expression la yan yung giving is expression yan natin sa pag yung giving ba giving is expression natin yan na we remain in the Lord Jesus Christ giving is our expression to the love of God whom we serve amen now viewers and listeners i hope hindi po ninyo ito misinterpret uh, nag nagano kami nagchallenge kami para i-bless tayo ng Panginoon Nag-challenge kami sa uh, partnership and sponsorship sa Alpha and Omega Radio Online. Uh, kung makapag-give kayo sa time ninyo na mag-share kayo ng testimony, that is part of giving. Uh, yung may time, mag-spend kayo ng time na mag-share kayo dito sa radio online ng word of God, that is part of giving. Kung mag-give kayo na through your through your financial support that is also part of giving. Now, if you ko ito pong uh, pangangailangan natin ha, mga kapatid. nag-ano ako? ni na lang ng Panginoon sa akin through the Holy Spirit na